stop. Stop, wait a minute, Mr. Snowman. Bakit parang mahina ang aking boses for today? Narinig nyo ba? Ayan. Oh, hello. Narinig nyo na ako? Hello! Hello! Yan. Maganda na yung loud and clear. Kapag ganitong mainit ang panahon, mainit ang ulo ko kaya ang sarap mag-snowball. It's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng want to sawa, takbo ng takbo. Ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. Wow! Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Ayan. Sas! Ano na naman ang kinain mo kanina, ha? Balita ko, lumantak ka na naman ng masarap na tanghalian. Walang kontrol si kuya. Ano ba yan? Nakakain ka ba ng maraming itlog? Masarap kaya ang itlog. Alam mo, sa isang araw nakakadalawang itlog ako. Hindi pwedeng isa. Mahirap pag isang itlog lang. It's unfair. It's a source of protein. Yan, na mga kailangan natin ngayon. As a sporty girl, kailangan natin ng maraming protein. Chicken breast. Ah! Mahilig ka rin sa breast, diba? Chicken breast. Oy, masarap din yan. Chicken breast. Lagyan mo ng konting asin, paminta. Ay, perfect. Anyway, makakwento ko lang. Kanina nung kumain kami ng KFC. Ay, taray, KFC baka naman. Sabi ko kay Charmy, uy, pwede bang mag-order ako ng dalawang chicken breast? Huwag na lang magkanin, na lang, coleslaw. Niisip ko, kaya ko bang ubusin tong dalawang manok? Kasi na ako ngayon for a better me, yes? Hindi pwedeng takbo-takbo lang, tapos meron pa rin, malaki pa rin yung puson mo. Hindi ganun. It's time to change. Kaya ikaw, bawas-bawasan mo na yung kakaalak mo. Paminsan-minsan, masarap. Pero pag paulit-ulit na, ay, B, sabi ko sa'yo, hahanap-hanapin mo yan. Anyway, para hindi mo ako masyadong ma-miss today, tuloy-tuloy lang sa pakikinig ngayong hapon. Makakasama nyo ako hanggang 3 to 6 p.m. yan para sa programang Love Trip. Sa mga hindi nakakakilala, mamaya pwede mo rin ako maabangan sa aking Facebook Live at around 5 o'clock in the afternoon. It's MARATONEE. Okay muna, shout out muna tayo sa Bohol International Marathon. Nagaganapin sa August. Diba? Ganun dapat kahanda. Ngayon pa lang. Sabihin mo na sa kanila na, oo nga, ayan yung mga gusto ni Mara Tonee, yung mga lalaking tumatakbo. Pero ito huwag mo itong tatakbuhan. Huwag kang aalis ng istasyon. Sabi ko sa'yo, I'm jealousy. Diyan ka lang, ha? Tuloy-tuloy sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1